Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope na you're all having a wonderful day. In today's video ay magluluto tayo ng Pansit Guisado na may lechon. I promise you, masarap ito. Kung favorite niyo ang pansit, tapos gustong-gusto niyo ang leftover na lechon, itong recipe na ito ay para sa'yo. Alright, umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng vegetable oil, red onion, bawang, leftover na lechon, celery, carrots, cabbage, green bell pepper, yung cornstarch sticks na noodles, beef broth, brown sugar, lemon juice, soy sauce, and ground black pepper. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box down below. So, ang una natin gagawin ay i-combine muna natin ang soy sauce at saka brown sugar. Stir natin ito para ma-dissolve yung brown sugar. Ginagawa ko ito para matikman ko muna yung main sauce na gagamitin natin later para sa pansit. Nag-add rin ako dito ng lemon juice, and then once ma-dissolve na yung brown sugar, iset aside lang muna natin ito. Next, kuha tayo ng pan. Ang gamit ko naman dito ay wok, pero pwede naman kayo gumamit ng kahit anong pan na meron kayo. Lagyan natin ng vegetable oil on medium heat. Once mainit na yung oil, gisahin natin muna ang red onion. Mga about 3 minutes ito or hanggang sa mag-translucent na yung onion. Then, i-add na natin, gisahin at lutuin ang bawang. Sa bawang, mga ganun rin, mga about 3 minutes rin ang paggisa nito. Or hanggang sa mangmoy at golden brown in color. And then, i-add na natin yung celery. Sa celery naman, mga about, I would say, 2 to 3 minutes lang ang paggisa-gisa nito. Then, i-add na natin yung carrots. Sa carrots, about 6 to 8 minutes ang paggisa-gisa nito. Then, after magisa yan, i-add na natin yung leftover na lechon. So, haluin lang yan, about mga 30 seconds lang. And then, i-season natin ng ground black pepper. Haluin na naman. And then, after that, i-add na natin yung liquid. So, gumamit ako dito ng beef broth. Then, i-add rin natin ang soy sauce mixture na ginawa natin kanina. Haluin lang yan. At nag-add rin ako ng konting tubig. Then, takpan ito at pakuluan mga about 20 minutes on medium heat. Then, after 20 minutes, this is what it looks like. Tikman natin ito and then i-adjust natin. Sa cooking naman, you can always adjust it according to your desired taste, okay? Then, i-add na natin yung noodles. Ang gamit ko dito ay yung brand na Goldin Bihon. So, isosoak natin kumbaga ito mga 15 minutes on medium heat pa rin. Takpan natin ito and then after 15 minutes, dapat natin i-break in yung noodles katulad ng ginagawa ko dito. Pero, in-adjust ko yung heat into high heat na. Kasi, paluto na yung, paluto na yung noodles. So, high heat na ito, haluin lang talaga yan, i-break in natin yung noodles. Then, once mag-reduce na yung liquid, i-add na natin yung cabbage at saka yung green bell pepper. So, tuloy-tuloy lang ang paghalo nito hanggang sa mawala na yung liquid at luto na yung bihon. And that's it. Napakasarap ng recipe na ito. My favorite. Thank you guys for watching. Take care!